Ramon! 2 kape, dagdag asukal, sigaw ni Mang Ernesto mula sa sulok. Opo, Mang Ernesto, saglit lang, sagot ko habang abala sa pagsandok ng ulam. Ano ba yan, Ramon? Puro tuyo na naman, reklamo niya. Wala bang bagong putahe? Ang hirap mumiti kapag puro maalat. Maghugas ka kasi ng plato, baka sakaling sumarap ang ulam, biro ko. Narinig ko ang tawa ni Joel mula sa kusina. Ikaw talaga, Mon. Pati suki ginaganyan mo. Matanda na si Ernesto, sanay na yan sa tukso, balik ko. Hoy, naririnig ko kayo, singit ni Ernesto. Baka akala nyo mahina na pandinig ko. Tumawa kami pareho ni Joel. Sa gilid, si Liza ay tahimik na naglalagay ng kanin sa mga plato. Napansin kong hindi siya nakisali sa usapan. Liza, bakit ang tahimik mo? May iniisip ka, tanong ko. Pagod lang ako, sagot niya, hindi tumitingin. Pagod o galit, singit ni Joel, parang nangaasar. Wala akong sinasabi, Joel, malamig na sagot ni Liza. Nagkatinginan kami ni Joel, sabay kaming natahimik. Maya-maya, dumating ang 3 estudyante. Kuya Mon, may lumpia pa ba? Pero malapit nang maubos. Ano, tig-2 kayo, tanong ko. Opo. Lagyan niyo ng suka, yung maanghang. Habang inaasikaso ko sila, narinig ko ulit si Ernesto. Mon, totoo bang galing sa lungsod ang bagong suki niyo? Nakita ko kagabi. Napakunot no ako. Bagong suki. Babae. Maputla, mahaba buhok, parang hindi kumikibo. Nakaupo lang sa may pinto. Hindi ko kilala, sagot ko. Baka napadaan lang. Pero bago pa ako makasagot ng maayos, biglang bumukas ang pinto. Pumasok nga ang isang babae. Payat, maputla, at malamig ang tingin. Parang tumahimik ang buong karinderya. Magandang gabi, mahina niyang bati. Magandang gabi po, sagot ko. Ano pong order niyo? Dinuguan, diretsyo niyang sagot. Napatigil ako. Pasensya na, wala ngayon. Baka bukas po. Sayang, bulong niya sabay upo. Tahimik ang paligid. Ni hindi tumawa ang mga estudyante. Si Ernesto ay nakatitig, parang may gustong sabihin. Nilapitan ako ni Joel. Mon, kilala mo ba yan? Hindi, bulong ko. Pero parang may kakaiba. Narinig ko ang mahina niyang boses. Kung wala kang dinuguan, kahit kape na lang. Matapang. Opo. Agad kong niluto ang kape. Habang iniaabot ko, napansin ko ang kanyang kamay, mahaba ang mga kuko, kulay abo ang balat. Kinilabutan ako. Salamat, mahina niyang tugon. Tahimik siyang uminom. Walang kumikibo. Mon, bulong ni Ernesto, huwag kang lalapit ng sobra. May aura yang kakaiba. Tumigil ka nga, baka marinig, sagot ko. Biglang tumawa ang babae, mahina pero malamig. Bakit parang takot kayo? Hindi po, sagot ko, pilit na nakangiti. Takot ay natural. Pero mas masarap kapag may takot, bulong niya, sabay tingin diretsyo sa mga mata ko. Napalunok ako. Hindi ako nakasagot. Si Liza ang unang bumasag ng katahimikan. Ramon, maghugas ka na ng pinggan. Ako narito. Ako na, sagot ko, pero tinapik niya ang balikat ko. Umalis ka muna. Hindi ko maintindihan kung bakit. Parang may alam siya. Joel, tawag ko. Samahan mo muna si Liza dito. Kukunin ko lang yung isda sa likod. O sige, sagot ni Joel, pero napansin kong nakatingin siya kay Liza nang may kakaibang ngiti. Habang nasa likod ako, naririnig ko ang bulungan sa loob. Hindi ko maintindihan lahat, pero malinaw ang boses ng babae. Malakas ang dugo sa lugar na ito. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Ernesto. Basta, sagot niya, mararamdaman niyo rin balang araw. Bumalik ako agad, dala ang isda. Pagbukas ko ng pinto, tumingin siya ulit sa akin.
Ikaw, Ramon, ikaw ang may pinakamalakas na dugo. Napatigil ako. Ano? Wala, sagot niya, sabay inom muli ng kape. Parang gusto kong sumigaw pero pinigilan ko. Huminga ako ng malalim. Joel, ihatid mo nga si Mang Ernesto mamaya. Huwag na siyang maglakad mag-isa, utos ko. Bakit? Tanong ni Ernesto. Para sigurado lang, sagot ko, pilit na kalmado. Natapos ang gabi na lahat tahimik. Nang umalis ang babae, hindi siya nagpaalam. Basta na lang siyang tumayo, binayaran ng kape, at lumabas. Naiwan kaming lahat na nakatulala. Mon, bulong ni Liza, huwag na natin siyang pag-usapan. Baka bumalik pa. Pero bakit siya lagi dito pupunta, tanong ko. Hindi ko alam, malamig niyang sagot. Alam ko, singit ni Ernesto. May dala yang sumpa. Tahimik kaming lahat. Ako, nakatingin sa pintuan, ramdam ang bigat ng gabi. Parang may nagsisimula na hindi ko kontrolado. At doon nagsimula ang takot ko. Lagi siyang bumabalik. Sa bawat gabi na dumarating ang maputlang babae, iisa lang ang tanong niya. May dinuguan ka ba ngayon? Parang paulit-ulit na sumpa ang boses niya. Pasensya na ulit, sagot ko, wala pa rin. Bihira lang kaming magluto niyan. Sayang, mahina niyang bulong at upo siya na parang may hinihintay. Kinakabahan ako tuwing nakikita ko siyang nakatitig sa kawali, para bang gusto niyang siya mismo ang magluto. Minsan, nang gabing halos ubos na ang tao, naiwan siyang nagkakape. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng kawali at huni ng kuliglig ang naririnig. Nang bigla kong marinig ang kanyang bibig na kumakanta, hindi pala kanta, kundi parang orasyon. Sa dugo, sa dilim, sa gutom kinilabutan ako. Parang nanigas ang katawan ko. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o tatakbo. Anong sinabi mo? Tanong ko, pilit na matapang ang boses. Napalingon siya, umiti ng kaunti. Wala. Dasal lang. Dasal, halos pabulong kong sagot. Dasal para maging masarap ang pagkain. Tumango ako, pero ramdam ko ang malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Nang umuwi siya, hindi ko mapigilang ikwento kay Liza. Liza, narinig ko siyang nagbubulong. Parang orasyon. Hindi normal. Umiti lang siya, pilit na payapa. Baka nagkakamali ka lang. Baka nagdarasal na lang siya. Hindi iyon dasal, git ko. Nararamdaman ko. Parang may sumpa. Tumingin siya sa akin, malamig ang mata. Ramon, puro ka haka-haka. Pagod ka lang. Tumahimik ako. Pero hindi ako mapalagay. Kinabukasan, napansin ko ang kakaibang kilos ni Liza. Madalas siyang nakaupo lang, nakatingin sa malayo. Kapag kinakausap ko siya, laging maikli ang sagot. Liza, ayos ka lang ba? Tanong ko habang nagbabalot ng ulam. Sagot niya, hindi man lang tumingin. Sigurado ka? Na, Ramon. Tigilan mo nga ako. Napabuntong hininga ako. Hindi ko na siya kinulit pero ramdam ko ang distansya. Sa kabilang banda, si Joel ay laging nandyan. Pare, ayusin natin ang menu bukas. Dagdagan natin ng mga gulay para masustansya. Magandang ideya, sagot ko. Ngunit habang nakikipag-usap siya, napansin ko kung paano siya nakatingin kay Liza, hindi tingin ng kaibigan, kundi tingin ng isang lalaking may ibang iniisip. Joel, sabi ko, pilit na kalmado, ikaw na muna magbantay dito. Kukuha lang ako ng bigas. O sige, kaya ko to, habang papalayo ako, ramdam kong naiwan silang dalawa. May kurot sa dibdib ko na hindi ko maintindihan, selos ba o duda. Sa gabi, bumalik na naman ang babae. May dinuguan ka na ba? Hindi pa rin. At lalo akong nainis na hindi ko maipaliwanag. Kung gusto mo talaga, bukas lulutuin ko. Napangiti siya, pero malamig. Magandang balita yan. Gusto ko ng dugo. Napatingin ako, kinabahan. Ibig mong sabihin, ulam?
Siyempre, sagot niya, pero baka sang biro o pananakot sa kanyang labi. Nang umalis siya, halos mapatid ang hininga ko. Lumapit ako kay Liza. Hindi ka ba natatakot sa kanya? Tanong ko. Hindi, malamig niyang sagot. Bakit ako matatakot? Suki lang siya. Pero Liza, Ramon, putol niya, baka ikaw ang may problema. Lahat na lang pinagdududahan mo. Parang tinaga ang dibdib ko. Tumalikod siya at iniwan akong nakatayo. Kinabukasan, dumating si Joel. Pare, pagod si Liza, ako na muna rito. Bakit parang lagi ka na dito? Tanong ko, pilit na nakangiti. Kaibigan mo ako, hindi ba? Sagot niya. Gusto ko lang makatulong. Ngunit ramdam ko ang pader na unti-unting bumubuo sa pagitan namin. Habang nagbabantay ako, naalala ko ang boses ng babae. Ang bulong na parang orasyon. Ang tingin na parang sinusuri ang kaluluwa ko. Ako ba ang nawawala sa sarili, o sila ang nagbabago? Gabi na nang magkasabay kaming magsara ni Liza. Tahimik siya, ako rin. Hindi ko na kinaya ang bigat ng katahimikan. Liza, sabi ko, may problema ba tayo? Tumigil siya, tumingin sa akin. Kung may problema man, baka ikaw ang gumagawa. Ako, halos hindi ako makapaniwala. Ramon, lagi kang nagdududa. Hindi ka marunong magtiwala. Parang kumulog sa loob ko. Kaya pala malamig ka na. Kaya pala parang may distansya. Hindi siya sumagot. Umalis siya, iniwan akong nakatayo sa harap ng karinderya. Nang gabi niyon, hindi ako nakatulog. Naririnig ko ang bulong ng babae sa isip ko at ang malamig na tinig ni Liza. At sa gitna ng lahat, mukha ni Joel ang nakikita ko. Sino ba talaga ang dapat kong katakutan, ang babaeng suki, ang asawang naglalayo, o ang kaibigang dumarating ng dumarating? Ang mga tanong na iyon ang nagsimula ng unos sa dibdib ko. Mon, ang daming tao ngayon, sabi ni Joel habang abala sa kusina. Parang biglang sumikat ang karinderya natin. Pero tingnan mo, sagot ko, hawak ang braso kong may hiwa, ako lang lagi ang nadadali. Kanina lang, muntik akong mapasabuyan ng kumukulong sabaw. Siguro napapabayaan mo lang sarili mo, sagot niya. Hindi lang ako. Kanina, muntik nang mabilaukan si Mang Ernesto. Nabulunan siya sa kanin. Matanda na kasi, tugon niya, pero ramdam kong hindi siya naniniwala. Habang nagsasara kami, dumating si Ernesto. Mon, naririnig mo na ba ang mga usapan sa baryo? Ano na naman yon? Tanong ko. Tungkol sa suki mo. Sabi nila, mangkukulam daw. May mga nakakita raw sa kanya sa gubat, may kasamang mga anino. Nanlamig ako. Sigurado ka? Hindi ko alam kung totoo, pero dami nang nagsasabi. At ikaw, hindi mo ba napapansin? Simula nang dumating siya, puro malas dito. Hindi ako naniniwala agad, sagot ko, pero sa loob-loob ko, ramdam ko ang bigat ng sinabi niya. Kinagabihan, nagdesisyon akong sundan ang babae. Tahimik siyang lumabas ng karinderya matapos uminom ng kape. Hindi siya tumingin pabalik. Sinundan ko siya hanggang sa dulo ng baryo. Makitid ang daan, puno ng damo. Bawat hakbang ko, parang may matang nakamasid. Nang dumating siya sa gilid ng kakahuyan, huminto ako at nagtago. Sa ilalim ng buwan, nakita ko ang hindi ko dapat makita. Lumuhod siya, naglabas ng supot. At sa supot na yon, may hilaw na laman, hindi ko alam kung baboy o tao. Kinain niya yon, diretsong sinisipsip ang dugo. Nanigas ako. Hindi ako makagalaw. Gusto kong sumigaw, pero takot ang pumigil. Dugo ang nagpapalakas, bulong niya, na parang naririnig ko mula sa layo. Napaatras ako, nadapa sa bato, at halos madapa sa takot. Mabilis akong umuwi, halos habol ang hininga. Pagdating ko sa karinderya, bukas pa ang ilaw. Narinig ko ang tawanan mula sa loob. Dahan-dahan akong sumilip sa bintana. Si Liza at si Joel. Magkatabi.
Magkahawak ang baso, nagtatawanan na para bang silang dalawa lang ang tao sa mundo. Parang sinaksak ako sa dibdib. Liza, mahinang bulong ko, ano to? Pero hindi nila ako naririnig. Tumalikod ako, nanginginig ang katawan. Dalawa ang bumabagabag sa akin ngayon, ang halimaw na nakita ko sa dilim, at ang unti-unting pagtataksil na nakikita ko sa sariling bahay. Habang naglalakad pa uwi, ramdam kong nag-iba na talaga ang hangin. Hindi ko na alam kung kanino ako dapat magtiwala. At doon nagsimula ang tunay na kaba sa puso ko. Nahuli ko mismo. Pagpasok ko sa kusina ng karinderya, nakita ko sila, si Liza at si Joel. Magkahawak ang kamay nila, malapit ang mukha, nakangiti sa isa't isa. Tumigil ang mundo ko. Bakit? Mahina pero matalim ang tanong ko. Biglang bumitaw si Liza, nanginginig ang kamay. Ramon, hindi ganito, bulyaw ko. Nakikita ko mismo, Liza. Ano to kung hindi pagtataksil? Si Joel, nagkunwaring kalmado. Pare, mali ang iniisip mo. Nag-uusap lang kami. Usap? Ganon ba ang itsura ng magkausap? Nilapit ko ang mukha ko sa kanya. Huwag mo akong gawing tanga, Joel. Hindi siya sumagot. Tumingin siya kay Liza, para bang hinihintay ang depensa niya. Ramon, please, halos bulong ni Liza. Pagod lang tayo. Hindi mo naiintindihan. Pagod? Napatawa ako, pero mapait. Ito ba ang paraan mo para ipahinga ang sarili mo? Sa piling ng kaibigan ko. Naramdaman kong may nakatingin. Lumingon ako. Sa may pinto ng kusina, naroon siya, ang bagong suki. Nakaupo sa dilim, nakangiti. Hindi siya dapat naroon, pero nandun siya, parang nanonood ng palabas. Parang siya ang tunay na nasisiyahan sa sakit ko. Lumabas ka, sigaw ko sa babae. Umiti lang siya, hindi kumibo. Dahan-dahan siyang tumayo at naglakad palayo, parang iniwan akong nagdurugo. Ramon, iyak ni Liza, huwag mo akong iwan. Hindi ko alam kung paano nangyari ito, hindi mo alam, halos manginig ang boses ko. Ikaw mismo ang gumawa. At ikaw, Joel, akala ko kapatid kita. Ako pa rin yon, sagot niya, pero bakas ang takot. Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadya. Nanginginig ang kamao ko. Hindi sinasadya ang hawakan ng kamay ng asawa ko. Hindi sinasadya ang magnakaw ng tiwala ko. Tahimik. Walang sumagot. Tumalikod ako, lumabas ng karinderya. Naririnig ko ang pag-iyak ni Liza at ang pagtawag ni Joel, pero hindi ako lumingon. Sa gabing iyon, hindi ako nakatulog. Nakahiga ako pero paulit-ulit bumabalik ang eksena sa isip ko, ang mga mata ni Liza, ang kamay ni Joel, ang ngiti ng babae. Parang may boses na pabulong sa tenga ko. Gantihan mo sila. Nagpikit ako, tinakpan ang tenga, pero hindi nawala. Huwag kang magpatawad. Tumigil ka, sigaw ko mag-isa sa dilim. Ngunit mas lalo lang lumakas ang bulong. Parehas silang nagkasala. Parehas silang dapat magbayad. Huminga ako ng malalim, halos maluha sa galit. Kinabukasan, hindi ko sila kinausap. Dumating si Liza sa kusina, tahimik lang akong naghiwa ng gulay. Ramon, mahinang tawag niya. Hindi ako lumingon. Pwede ba tayong mag-usap? Huli na, Liza. Hindi mo man lang ako pakikinggan. Wala na akong dapat pakinggan. Nakita ko na. Tumulo ang luha niya. Mahal pa rin kita. Napakuyom ang kamao ko. Kung mahal mo ako, bakit siya? Wala siyang naisagot. Pumasok si Joel, dala ang mga gulay na binili. Mon, kailangan nating magtrabaho. Kahit anong problema, asikasuhin muna natin ang karinderya. Huwag mong gamitin ang negosyo para matakasan ang kasalanan mo, malamig kong sagot. Per, huwag mo akong tawaging Per. Wala ka ng karapatang tawagin akong kaibigan. Hindi siya nakasagot. Bumaba ang balikat niya, parang wala ng laban.
Habang kumakain ang mga suki, ramdam ko ang bigat ng tingin ng lahat. Siguro nararamdaman nila ang tensyon. Siguro ramdam nila ang bagyong namumuo. At sa sulok, muli kong nakita ang babae. Umorder siya ng kape, nakaupo, nakamasid. Nang magtagpo ang mga mata namin, umiti siya, mas malalim kaysa dati. Parang siya ang nagpapalakas sa bulong sa isip ko. Patawarin mo sila, bulong ng isang bahagi ng puso ko. Sirain mo sila, bulong ng iba. Nagulong-gulo ako. Pag-uwi, hinarap ako ni Liza. Ramon, ayaw kong masira tayo. Magbabago ako. Kalimutan na lang natin. Kalimutan, halos matawa ako. Paano ko kakalimutan ang nakita ko? Hinawakan niya ang kamay ko. Mahal kita. Kahit anong nangyari, ikaw pa rin ang asawa ko. Gusto kong maniwala. Pero sa likod ng mga salita niya, naroon pa rin ang imahe ni Joel. Hindi ko alam, Liza. Hindi ko alam kung kaya ko pang magtiwala. Tumulo ang luha niya pero hindi na ako kumibo. Pagpasok ko sa kwarto, muling bumalik ang boses sa isip ko. Hindi sila titigil. Hanggat hindi mo sila ginagantihan, ulit at ulit. Sa dilim ng kwarto, nakatingala ako sa kisam. At doon ko naramdaman, unti-unti, nilalamon ako ng galit na hindi ko na makontrol. Naghintay ako hanggang magsara ang karinderya. Tahimik ang baryo, tanging hampas ng hangin sa mga yero ang maririnig. Nandoon siya, nakaupo sa mesa na parang kanina pa ako hinihintay. Aling Sabel, tawag ko sa kanya, unang beses kong bigkasin ang pangalan niya. Ano ka ba talaga? Umiti siya, mabagal, parang sanay na sa tanong. Sa wakas, tinanong mo rin. Alam mo na ang sagot. Sabihin mo. Isa akong mangkukulam, bulong niya. At matagal na kitang sinusubaybayan, Ramon. Nanlamig ang balat ko. Bakit ako? Dahil marupok ka, sagot niya agad. Nakita ko ang apoy sa loob mo. Gusto mong maghiganti. Umiling ako. Hindi ko gusto. Gusto ko lang maintindihan. Hindi totoo yan. Yumuko siya, parang nanunukso. Naririnig ko ang sigaw ng puso mo. Gusto mong makita silang magdusa. Gusto mong maramdaman nila ang sakit na ibinigay nila sa'yo. Tumigil ka. Hindi ako nagsisinungaling. Napalunok ako. Kung totoo man yan, bakit mo gustong makialam? Simple. Lumapit siya, halos maramdaman ko ang hininga niya. Kung gusto mo ng hustisya, ibigay mo lang ang loob mo sa dilim. Ako ang gagawa ng paraan. Tahimik akong napaupo. Ramdam ko ang tibok ng dibdib ko, parang sasabog. Kapag ginawa ko yan, tanong ko, ano ang kapalit? Ang kapalit ay ikaw rin, sagot niya. Walang kasunduan na libre. Umiling ako. Hindi ako baliw. Hindi ako papasok sa dilim. Naglakad siya palayo, tumigil sa may pinto. Hindi pa. Pero darating ang oras. Bumalik ako sa bahay, pilit pinapakalma ang sarili. Pero mula sa kabilang kwarto, narinig ko ang halakhak ni Liza at Joel. Magkasama silang naghuhugas ng pinggan, nagtatawanan na parang walang kasalanan. Parang sumiklab ulit ang apoy sa loob ko. Kinabukasan, bumalik siya. Umorder ng dinuguan, mumiti sa akin. Handa ka na ba? Tanong niya habang inaabot ang pera. Hindi, mabilis kong sagot. Pero gusto mo. Naiwan akong tulala. Pag-uwi, hinarap ko si Liza. Masaya ba kayo ni Joel? Nagulat siya. Ano nang ibig mong sabihin? Rinig ko ang tawanan niyo gabi-gabi. Ano pa bang hindi ko alam? Ramon, huminga siya ng malalim. Wala nang iba. Tayo pa rin. Tayo pa rin? Natawa ako, pero mapait. Hindi ba't siya ang pinili mo? Hindi totoo yan, sigaw niya. Mahal kita. Kung mahal mo ako, bakit siya? Natahimik siya. Doon ko nakitang wala na siyang sagot.
Lumabas ako, sinabayan ako ni Joel. Mon, tigilan mo na. Hindi maganda to, hindi maganda, humarap ako sa kanya. Ikaw ang dahilan nito. Ikaw ang sumira. Wala akong sinira, sagot niya, pero bakasang ka ba? Nagkamali lang kami. Isang pagkakamali. Isang pagkakamali na paulit-ulit. Hindi siya nakasagot. Sa sumunod na gabi, bumalik ako kay Aling Sabel. Nagbago ang isip ko, bulong ko. Ngumiti siya, parang matagal nang inaasahan. Ano ang gusto mo? Gusto kong mawala ang sakit. Gusto kong sila ang magdusa. Handa ka na bang ibigay ang loob mo sa dilim? Humina ako ng malalim. Kung yun lang ang paraan. Inilabas niya ang maliit na sisidlan na parang abo sa loob. Ito ang simula. Kapag binuksan mo to, matatali ka sa akin. Wala nang balikan. Nanginginig ang kamay ko. At kapag ginawa ko, matutupad ang gusto mo. Madarama nila ang sakit. At ikaw makakakita ng hustisya. Hustisya o kaparusahan, tanong ko. Ngumiti siya. Pareho lang yan sa isang sugatang tao. Tinitigan ko ang sisidlan. Sa labas ng karinderya, naririnig ko ang tawanan ni Liza at Joel. Mas malakas, mas masakit. Unti-unting nabubuo sa isip ko ang plano. Kung hindi ko sila kayang patawarin, baka mas mabuti pang hayaang sila ang kainin ng sarili nilang kasalanan. At sa unang pagkakataon, hindi ako natakot sa dilim. Agad akong tumakbo. Nakita kong pawis na pawis siya, nanginginig, may mga galos sa braso. Anong nangyari? Bangungot may kumakalmot sa akin, hingal niya. Pero pagdilat ko, nandito pa rin ang sugat. Pinisil ko ang braso niya. Totoo. Sariwa ang mga hiwa. Baka naman ikaw mismo ang gumawa niyan. Hindi, halos mapasigaw siya. Mon, may humahabol sa akin sa panaginip. Parang mga nilalang. Napatigil ako. Mga aswang, muling bumulong ang alaala ng gabing nakita ko si Aling Sabel. Narinig ko si Liza sa kusina. Ramon, hindi ko na kaya, bulong niya habang nakatitig sa sahig. Lagi akong kinakabahan. Parang may nakatingin. Totoo, sagot ko. May bantay tayo gabi-gabi. Umangat ang tingin niya. Ano nang ibig mong sabihin? Wala, mabilis kong tugon. Pagod ka lang siguro. Ngunit alam kong hindi iyon ang totoo. Kinagabihan, narinig ko ulit si Joel. Mon! Mon! Tulungan mo ako. Tinakbo ko siya. Nakatayo siya sa gitna ng kwarto, hawak ang ulo, parang may kausap. Anong nakikita mo? Tanong ko. Mga mata pula nakatitig sa akin. Mon, andyan sila. Walang tao sa paligid, pero ramdam ko rin ang lamig. Si Liza naman, nanginginig habang yakap ang sarili. Ramon, may bumubulong sa akin sa dilim. Hindi ko maintindihan pero nakakatakot. Anong sinasabi? Tanong ko. Mga salita parang orasyon. At kapag naririnig ko, pakiramdam ko mamamatay ako. Napalunok ako. Alam kong kanino galing ang mga bulong na yon. Kinaumagahan, nadatnan ko si Aling Sabel nakaupo sa tapat ng karinderya, may hawak na tasa ng kape na hindi ko alam kung saan nanggaling. Masaya ka na ba? Tanong ko, halos pabulong. Ngumiti siya. Nagsisimula pa lang. Kita mo, hindi ba? Unti-unti silang kinakain ng dilim. Bakit pati ako? Galit kong sabi. Bakit gabi-gabi may humahabol sa akin sa panaginip? Tama lang yan, sagot niya, parang inaawit. Kapag nakipagkasundo ka sa dilim, hindi lang sila ang magdurusa. Ikaw rin. Hindi yan ang usapan. Hindi ako nagsabi ng kasinungalingan. Tumawa siya ng mahina. Sinabi kong may kapalit. Umupo ako sa tabi niya, pilit pinipigil ang kaba. Paano ko malalaman kung matatapos na? Kapag wala na silang natira, sagot niya, tinitigan ako ng diretsyo.
Kapag gutay-gutay na ang loob nila. At kapag ikaw mismo handa ng lunukin ng dilim. Hindi ako nakasagot. Kinagabihan, napanaginipan ko ulit ang mga aswang. Nakahiga ako sa madilim na gubat. May mga matang pula sa paligid, naglalaway, nakangisi. Tumakbo ako pero mas mabilis sila. Hanggang sa bigla akong bumagsak sa lupa at sa ibabaw ko, si Aling Sabel nakangiti. Takbo ng takbo, Ramon. Pero wala kang matatakbuhan. Nagising akong basang-basa sa pawis. At sa labas ng bintana, nakaupo siya. Hindi gumagalaw pero nakatitig diretsyo sa akin. Kinabukasan, kinausap ako ni Joel. Mon, hindi na ako makatulog. Tuwing pumikit ako, may humahabol. At paggising ko, may sugat ako. Baka may nagtatangkang saktan ka, sagot ko, bagaman alam kong hindi siya maniniwala. Hindi basta tao yon. Ramdam ko. Tumingin siya sa akin, desperado. Tulungan mo ako. Gusto kong sabihin na ako ang dahilan. Pero nanahimik ako. Si Liza naman, humarap sa akin sa hapag. Ramon, natatakot na ako. Hindi ko na alam kung sino ang dapat kong pagkatiwalaan. Pati ikaw, parang nag-iba. Tingin mo ba ako ang may kasalanan? Hindi siya nakasagot. Pero sa kanyang mga mata, nakita ko ang takot, hindi lang sa dilim, kundi pati sa akin. Kinagabihan, bumalik ang bangungot. Hinahabol ako ng mga aswang, mas malapit na ngayon. Nararamdaman ko ang kanilang hininga sa batok ko. Hanggang sa marinig ko ang bulong, hindi sila ang tunay na biktima. Ikaw. Nagising akong sumisigaw. At sa pintuan ng kwarto ko, nandoon siya, si Aling Sabel, nakaupo, nakangiti, parang bantay ng impyerno. Bakit mo ako sinusundan kahit sa panaginip, tanong ko. Dahil hindi ka na makakawala, sagot niya. Ikaw na mismo ang humiling nito. At ngayon, isa ka na sa atin. Hindi ako isa sa inyo. Ngumiti lang siya. Darating din ang gabi na ikaw mismo ang tatanggap. Tumayo ako, nanginginig ang kamay. Kung magyayari man yan, hindi ngayon. Hindi pa ngayon, tugon niya, sabay tayo. Pero malapit na, Ramon. Ramdam mo, hindi ba? Sa bawat sugat ni Joel. Sa bawat panginginig ni Liza. At sa bawat bangungot mo. Lahat yan ay paalala na wala nang balikan. Lumabas siya ng bahay, iniwan akong halos hindi makahinga. Naiwan akong nakatulala sa dilim. At sa isip ko, naglaro ang isang tanong na hindi ko kayang sagutin, ako ba ang gumaganti, o ako na rin ang nagiging halimaw? Joel, inom tayo ngayong gabi, sabi ko habang inaayos ang mesa. Matagal na rin tayong hindi nagkakakwentuhan. Sigurado ka ba? Tanong niya, may halong pagod ang mukha. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Kaunting alak lang, sagot ko, pilit ang ngiti. Para gumaan ang pakiramdam. Umupo siya sa harap ko. Nagbukas ako ng bote, nagsalin sa 2 baso. Tumunog ang salamin. Sa pagkakaibigan, sabi ko. Sa bagong simula, dagdag niya. Natawa ako ng mahina, pero ramdam kong may pait ang tunog ng baso. Kamusta ka na ba talaga, Joel? Hindi ko na alam, sagot niya, sabay lagok. Parang unti-unti akong nauubos. Tuwing gabi may kumukuha ng lakas ko. Pero paggising parang totoo. Baka iniisip mo lang, bulong ko. Umiling siya. Hindi. May halimaw na sumusunod sa akin. Ramdam ko. Parang may multo sa paligid natin. Uminom ulit ako, pinipigilang manginig ang kamay. Kung ganon, bakit hindi ka umalis? Dahil ayokong iwan si Liza, sagot niya, tinitigan ako. Kahit anong mangyari, kailangan niya ako. Napalunok ako. Ang mismong pangakong iyon ang pinakamalupit na maririnig ko. Mon, bigla niyang tanong, sa tingin mo ba may sumpa tayo? Hindi ko alam ang isasagot. Kaya ngumiti na lang ako. Wala. Siguro masyado ka lang nag-isip. Nagpatuloy kami sa pag-inom.
Unti-unting bumigat ang hangin. Narinig ko ang tibok ng puso ko, mas malakas kaysa sa ingay ng baso. Bigla siyang kumapit sa dibdib niya. Mon, hinal niya. Ang bigat, hindi ako makahinga. Joel, kunwari gulat ako, pero nanlamig ako sa kinatatayuan. Bumagsak siya sa sahig, nanginginig, unti-unting nawawalan ng lakas. Parang may humihigop ng kaluluwa niya. Joel, sigaw ni Liza mula sa kusina. Tumakbo siya, lumuhod sa tabi niya. Anong ginawa mo? Natigilan ako. Ramon, iyak niya. Sagutin mo ako. Ginawa mo ba ito? Nakatingin siya ng diretsyo sa akin, puno ng luha at takot. Hindi ako sumagot. Hindi ko alam kung kaya kong magsalita. Bakit tahimik ka? Nanginginig ang boses niya. Ikaw ba ang dahilan kung bakit nangyayari ito? Humigpit ang dibdib ko. Ang totoo, hindi ko na alam kung ako pa ba ito, o kung nilalamon na ako ng kasunduan. Liza, tanging nasabi ko. Sumagot ka, sigaw niya, nanginginig habang hawak ang katawan ni Joel. Hindi ko na nakayanan. Yumuko ako, pinikit ang mga mata. Sa loob-loob ko, narinig ko ang boses ni Aling Sabel, hindi mo na sila matutulungan. Nagsimula na ang pagbabayad. Bumukas ang hangin sa paligid. Narinig ko ang isang malutong na halakhak mula sa likod ko. Maganda, hindi ba? Bulong ni Aling Sabel, ramdam ko ang malamig na hininga niya. Anong ginawa mo? Sigaw ko, tumayo't hinarap ang dilim. Umiti siya, nakatayo sa gilid ng pinto. Hindi ako. Ikaw ang pumili. Ako lang ang nagbigay ng daan. Hindi ko ito hiniling. Hindi. Umiling siya. Naalala ko ang gabi ng iyong pagtangis. Ang sigaw mo, gantihan sila. Huwag akong gawing hangal. Hindi ba't iyon ang hiling mo? Nanginginig ako. Pero hindi ganito. Ganito talaga, sagot niya, kasabay ng malutong na tawa. Sa labas, may malalakas na hampas ng pakpak. Humahalo ang hangin sa dilim, parang may mga nilalang na dumarating. Ano yon? Bulong ni Liza, yakap si Joel na halos mawala ng ulirat. Mga bisita, sagot ni Aling Sabel, tumitig sa akin. Handa ka na ba? Hindi ako handa, bulong ko. Wala ka ng pagpipilian. Nanginginig ang sahig. May mga matang pula sa bintana, dumarami. Mga aninong gumagapang sa dingding, may matutulis na kuko. Ramon, iyak ni Liza. Tulungan mo kami. Nakatitig siya sa akin, desperado. Hindi ako nakagalaw. Pumili ka na, bulong ni Aling Sabel sa tenga ko. Sila o ikaw. Bumigat ang dibdib ko. Narinig ko ang bawat tibok ng puso ko, bawat hininga ng gabi. Sa harap ko, nakahandusay si Joel, nanginginig. Si Liza, umiiyak. At sa paligid, ang mga halimaw na sabik lumapa. Hindi ko kaya, bulong ko. Kaya mo, sagot ni Aling Sabel. Kailangan mo lang tanggapin. At sa gabing iyon, habang lumalapit ang mga pakpak, naramdaman kong wala na akong kontrol. Ako man, nilalamon ng dilim. Joel, sigaw ni Liza habang hinihila ang kamay niya patungo sa dilim. Ngunit walang makalapit. Parang nakalimot na ang mundo sa kanila. Ramon, iyak ni Liza, tumingin sa akin nang may halong galit at takot. Bakit hindi mo sila tinulungan? Tumayo lang ako, nanginginig, hindi makagalaw. Hindi ko alam kung paano, hindi mo alam, sigaw niya, halos lumalabas ang boses sa takot. Ang ginagawa mo lang ay nakatayo, nakatingin, at tinitignan kaming nahuhulog sa dilim. Liza, humingi ka ng patawad sa akin, bulong ko, nanginginig ang mga labi. Patawad, tanong niya, may halongput. Sino ang patawarin? Ikaw ba na pinanood kami? Hindi ko masagot. May biglang humampas na hangin, malamig, parang may daang kamay ang humahaplos sa aking balat. Huwag kang matakot, bulong ni Aling Sabel sa akin mula sa likod. Ito ang kapalit. Ang puso mo'y akin na.
Tumalikod ako, nakita siya nakatayo sa gilid ng karinderya. Nakatingin sa akin, umingiti, malamig ang mga mata. Kapalit, bulong ko. Ano ibig mong sabihin? Na ibinigay mo ang kanila sa dilim. Ngayon, ibibigay mo rin sa akin ang sarili mo. Napahawak ako sa dibdib ko. Ang kirot, parang apoy na sumusunog sa loob, pumuno sa bawat ugat ng katawan ko. Hindi pwede, bulong ko, pero ramdam kong nanginginig ako sa bawat salitang lumalabas sa bibig ko. Pwede, sagot niya, dahan-dahan na lumapit. Ang bawat hakbang mo patungo sa kanila ay hakbang mo patungo sa akin. Umiwas ako sa kanyang titig, ngunit parang hindi ko na makagalaw ang mga paa ko. Ramon, bulong ni Liza mula sa dilim, nagtataka. Hindi ka ba nagsasawa sa lahat ng ito? Hindi mo ba ramdam ang ginagawa mo sa amin? Ramdam ko, sagot ko, halos walang boses. Ngunit hindi ko na alam kung sino ang ako ngayon. Si Joel, nakahawak sa isang anino, unti-unting nawala sa harap ko. Joel, sigaw ko. Hindi mo kami matutulungan, bulong ni Aling Sabel. Nawala na ang lahat sa iyo. Ang bawat pagpili mo ay nagdala sa kanila sa bingit. Huminga ako ng malalim, subukang kontrolin ang sarili. Hindi ko sila hahayaang mawala. Ngunit ang dilim ay mas malakas kaysa sa anumang galaw ng katawan ko. Ang mga pakpak ng halimaw ay humahampas sa paligid, sumisipa ng hangin na parang humihila sa bawat kaluluwa. Ramon, tulungan mo kami, iyak ni Liza, halos nawawala ang boses sa sobrang takot. Hindi ko kaya, sigaw ko sa buong dibdib, ngunit ramdam ko sa bawat hibla ng katawan ko, ako na ang nagtulak sa kanila. Ganyan ang tama, bulong ni Aling Sabel. Kapag ibinigay mo ang puso mo sa akin, matatanggap mo ang kapangyarihan. Ngunit kailangan mong hayaan ang dilim gawin ang sarili nitong trabaho. Umiwas ako sa kanyang mga mata, ngunit ramdam kong unti-unti akong bumabagsak. Ang init sa dibdib ko ay lumalawak, parang apoy na hindi ko maapula. Joel. Liza, bulong ko sa sarili, pinipilit manindigan. Pasensya na. Pasensya na, ngunit wala nang nakikinig. Ang mga anino ay humihigop sa kanila, tinatangay sa dilim, naglalaway sa paligid. Ramon, tawag ni Aling Sabel, lumapit sa harap ko. Gusto mo bang makuha ang lahat? Ang galit mo, ang puot, ang hustisya na hinahangad mo. Gusto ko, bulong ko, hindi ko na maitanggi. Kung ganoon, ngumiti siya, at sa bawat paghinga niya, ramdam ko ang pagsunog sa loob ng puso ko. Napahawak ako sa dibdib ko. Ang apoy ay parang lumalabas sa balat ko, pumapasok sa ugat, pumupuno sa utak. Ramon, bulong niya, mas malapit na. Ito ang simula ng iyong kapangyarihan. Ngunit kailangan mo munang aminin, ikaw ang pumili sa dilim. Huminga ako ng malalim, tiningnan ang naiwang espasyo sa karinderya. Walang si Joel, walang si Liza, lahat ay nawala sa dilim. Hindi ko alam kung umiiyak ako o tumatawa. Ang puso ko ay sumisigaw ng sakit, ngunit sa loob, may isang bahagi na nagtatamasa ng kapangyarihan. Ngayon, tanggapin mo, sabi ni Aling Sabel, at habang papalapit siya, ramdam ko ang apoy sa dibdib ko na lumalawak, umaalab sa bawat hibla. Hindi ako, bulong ko, ngunit ang sarili kong boses ay napapawi ng halakhak niya. Hindi mo na kayang labanan, sabi niya, nakangiti. Ang bawat pagpili mo noon, ang pagtingin mo, ang pagtitiis mo, nagbigay sa akin ng daan. Ngayon, wala ka ng takas. Tumayo ako, nanginginig at hinawakan ang dibdib ko. Ang kirot ay di masabi, parang naglalaban ang laman at kaluluwa ko. Liza. Joel, bulong ko, halos sumisigaw. Hindi ko sila matutulungan at ako rin nawawala na. Lumapit si Aling Sabel, at sa bawat hakbang niya, naramdaman ko ang malamig na kamay niya sa aking balikat. Ang puso mo ay akin na, Ramon. Ang dilim at ang galit mo ay ngayon ay nagiging isa. Napahinga ako, ngunit hindi ginhawa ang nadama. Ang dibdib ko ay parang sinusunog, ang bawat tibok ay nagpapalakas sa apoy na pumupuno sa loob. Simulan natin ang bagong yugto, bulong niya, habang ang paligid ay nagdidilim ng higit pa,
at ang mga anino ay mas malalapit na sa aking pandama. Tumayo ako, nakatingin sa dilim, at sa loob ng sarili ko, ramdam ko, wala nang nakakapigil sa akin, ako na ang nagbagsak, at ako na rin ang nagising sa kapangyarihan ng dilim. Patawarin mo ako, iyak ni Liza, dumudugo at sugatan, humahawak sa aking braso. Huwag mong hayaang lamunin tayo ng dilim. Hindi ko maalis ang titig sa kanya. Ang katawan ko'y nanginginig, ang puso ko'y naglalaban sa galit at takot. Liza, bulong ko, halos sumisigaw. Hindi ko alam kung kaya ko. Ramon, tingnan mo ako, sigaw niya, umiikot sa harap ko, halos mabaliw sa sakit at pangulila. Alam kong may natitira ka sa akin sa amin. Huwag mo kaming hayaang mawala. Huminga ako ng malalim pero ang galit sa dibdib ko ay sumabog. Ang puot na itinago ko sa loob, ang lahat ng sama ng loob at panlilinlang, nagsabog sa isang iglap. Hindi mo naiintindihan, sigaw ko, at sa aking boses, naramdaman ko ang init na kumakalat sa katawan ko. Ginawa ninyo itong lahat. Pinilit niyo akong magtiis, pinilit niyong masaktan. Ramon, iyak niya, nanginginig. Pero nakikita mo pa rin ang ako ko sa mata mo, hindi ba? Tumigil ako, tiningnan siya sa harap ko. Sa likod ng luha at dugo, nakita ko ang dating mahal ko, ang Liza na pinangako kong ingatan. Hindi ko masabi kung bakit, pero ang puso ko'y nahati sa 200. Isang bahagi sa galit at paghihiganti, at isang bahagi sa pag-ibig at kapatawaran. Ramon, pipili ka ba? Tanong ni Liza, boses niya'y nanghihina ngunit may tapang. Hindi na natin kayang magtagal sa dilim kung hindi mo pipiliin. Liza, naiintindihan mo ba? Bulong ko, halos walang boses. Kung pipiliin ko ang kapatawaran, baka mawala rin ang hustisya na hinihintay ko. Ngunit kung pipiliin mo ang galit, sigaw niya, halos nagiging hikbi. Wala na tayong pag-asa. Mapapahamak tayo. Tahimik ako sandali. Ang paligid, puno ng mga aswang, nag-iingat, nag-aabang sa bawat galaw ko. Ang kanilang mga matay naglalaway, naglalagablab, naghihintay sa aking desisyon. Ramon, huwag mo kaming iwan sa dilim, bulong niya, at sa bawat salita, ramdam ko ang sakit sa puso niya. Hindi ko maiwasang tumingin sa gilid. Naroon si Aling Sabel, nakangiti, tila alam na niya ang magiging sagot ko. Gusto mo ba ang kapangyarihan mo? Bulong niya, boses niya'y malamig at nakakakilabot. Gusto mo bang hayaang lamunin ng dilim ang lahat ng ito? Hindi ko alam, sagot ko, nanginginig. Hindi ko na alam kung sino ako ngayon. Ang puso ko'y naglalaban, ang isip ko'y nag-aalab sa galit at takot. Ramon, damhin mo ang puso mo, sabi ni Liza, hawak pa rin ang braso ko. Hindi tayo mawawala kung pipiliin mo ang pagmamahal. Tinitigan ko siya. Ang dugo sa mukha niya, ang mga sugat, ang luha pero sa kanyang mga mata, nakita ko ang dati kong mahal. Ang Liza na lagi kong pinangarap, na lagi kong iniwan sa harap ng takot. Patawarin mo sila, bulong niya, halos nakangiti sa sakit. Patawarin ang lahat ng nagawa nating mali at patawarin mo ang sarili mo. Tumigil ako at sa aking dibdib, ramdam ko ang apoy. Ang galit at puot ay sumabog sa isang iglap, pero kasabay nito, may malamig na simoy na dumaan sa puso ko, para bang may humihikbi sa loob ng katawan ko, piliin ang tama. Huwag mong hayaan ang dilim na lamunin tayo, ulit niya, boses niya'y nagiging panalangin. Kung pipiliin mo ang galit, wala na tayong pag-asa. Umiikot ako sa paligid. Ang mga aswang, nagbabantay, nag-aabang sa bawat paggalaw ko. Nararamdaman ko ang kanilang hininga sa balat ko, ang init ng galit at kasamaan na parang sumisipsip sa akin. Aling Sabel, bulong ko, pakiramdam ko'y nakikipag-usap sa hangin. Pipiliin ko ba ang kapangyarihan mo o pipiliin ko ang kanila? Ngumiti siya, at ang ngiti niya'y naglalaman ng lahat ng kasamaan sa mundo. Piliin mo, Ramon. Walang tama o mali. Ang desisyon mo lang ang magbibigay hulugan sa gabi. Tumigil ako, pinikit ang mga mata. Ang bawat tanong ni Liza ay pumapasok sa utak ko, pipili ka ba? Tumulo ang luha sa pisngi ko. Ang galit sa dibdib ko ay sumisigaw,
ngunit ang pag-ibig ko para sa kanila ay mas malakas kaysa sa anumang puot na naipon. Ramon, kailangan mo nang pumili, bulong ni Liza. Hindi na natin kayang magtagal sa dilim kung hindi mo pipiliin ang pagmamahal. Huminga ako ng malalim, pinikit ang mga mata, at hinayaang dumaloy sa akin ang lamig ng tamang pagpili. Hindi ako pipiliin ang galit, bulong ko, at sa bawat salitang lumalabas sa bibig ko, ramdam ko ang apoy sa dibdib ko na unti-unting humihina. Ang mga aswang ay sumigaw, naggangalit, ngunit hindi na nila ako mapipigilan. Ang kanilang halakhak ay parang naglalaho sa paligid. Patawarin ko, sigaw ko sa buong gabi. Patawarin ko ang lahat at pipiliin ko ang pagmamahal. Si Liza, umiiyak, niyakap ang braso ko. Salamat, Ramon. Ang paligid ay nagbago. Ang dilim ay unti-unting naglalaho, ang mga aswang ay napapalayo, at sa likod ng lahat, si Aling Sabel ay nakatayo, ngumingiti, pero ramdam ko sa kanyang mata, hindi pa tapos ang laro. Huminga ako ng malalim, pinipilit kalmahin ang puso ko. Hindi na tayo mawawala, bulong ko, hawak ang kamay ni Liza. Hindi sa dilim, hindi sa galit. Kasama natin ang isa't isa. Tumalikod siya sa akin, nakangiti, at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ramdam ko ang kapayapaan. Ngunit sa likod ng isip ko, alam ko, ang pagpili ay simula pa lang. Ang dilim ay nandoon pa rin, ngunit sa loob ko, may liwanag na hindi nila kayang apulain. Piliin mo ang tama, bulong ni Aling Sabel, at sa kanyang tinig, ramdam ko ang banta. Ngunit tandaan mo, Ramon, bawat pagpili ay may kapalit. Alam ko, bulong ko, at kahit nanginginig, matatag ang kamay ko sa braso ni Liza. Ngunit pipiliin ko pa rin ang pagmamahal. Kahit ano pa ang mangyari, pipiliin ko sila. Salamat, bulong ni Liza, niyakap ako ng mahigpit. Salamat sa puso mo sa atin. Tumayo ako, pinipilit balansihin ang sarili. Ang dilim sa paligid ay naglalaway, ngunit ang puso ko'y malinaw, ang isip ko'y matatag. Hindi na tayo mawawala sa dilim, bulong ko, sa sarili at sa kanya. Ngunit hihintayin natin ang bawat anino at pipiliin natin ang liwanag. Ang paligid ay bumalik sa katahimikan. Ang galit at put ay nanlaho, at sa bawat hakbang ko, ramdam ko, ako ang may huling salita sa gabi. CJ. Sapat na, sigaw ko, halos sumabog ang boses ko sa galit at sakit. Aling Sabel, tapusin natin ito. Ramon, napili mo na ang landas mo, bulong niya, ngumingiti sa dilim. Hindi mo na kayang umiwas sa kapalaran mo. Hindi ako natatakot, sigaw ko, hawak ang puwersa sa dibdib ko, damang-dama ang apoy sa puso ko. Lahat ng sakit, lahat ng panlilinlang ibabalik ko sa iyo. Galit mo'y walang kabuluhan, tawa niya, ang boses niya'y umaalingaw-ngaw sa paligid. Hindi mo maiwasan ang anino sa loob mo. Hindi na ako iibig sa galit, sigaw ko, at sa bawat salita, ramdam ko ang enerhiya sa katawan ko, parang lumalabas sa bawat ugat at buto. Ang lahat ng kasamaan mo tatawirin mo sa aking sigaw. Ramon, huwag kang magpanggap, bulong niya, parang naglalaro sa isip ko. Ang puso mo'y sugatan pa rin. Ang tiwala mo'y patay na. Ano ang pipiliin mo sa wakas? Hindi ko sinagot. Tumayo ako, pinipilit kalmahin ang puso ko. Hindi na importante ang tiwala, sigaw ko. Ang galit at takot na dala mo tatapusin ko na sa isang iglap. Sigaw mo, Ramon, ipakita ang lahat ng puot mo, hikayat niya, tila nakikipaglaro sa aking kaluluwa. Tumulo ang luha sa mata ko, hindi dahil sa takot kundi sa galit at lungkot. Ito ang lahat, sigaw ko, at sa huling sigaw, bumagsak ang kanyang anyo sa usok at apoy, parang naglaho sa hangin ang lahat ng kasamaan. Tahimik ang paligid. Ang mga aswang, na dati nagbabantay sa gilid, bigla ring naglaho. Naiwan ang katahimikan. Ang tanging tunog ay ang pagbibilog ng hangin at ang tibok ng puso ko na tila bumabalik sa normal, kahit sugatan pa rin. Huminga ako ng malalim, ramdam ang bigat sa dibdib ko. Ang sugat sa puso ko'y parang apoy na hindi matupok. Ang galit ay naglaho, ngunit naiwan ang lungkot at pangungulila.
Ramon, bulong ng sarili ko, hawak ang dibdib. Nagtagumpay ka pero sa anong kapalit? Lumapit si Liza sa akin, nanginginig, ang mga mata niya ay puno ng luha. Ramon, pasensya na iniwan ko ang bigat ng kasalanan ko. Hindi ko kayang manatili. Liza, bakit? Bulong ko, hindi alam kung dapat masaktan o pasalamatan. Pagkatapos ng lahat, bakit mo iiwan ang sarili mo? Dahil, sagot niya, humihikbi, dahil hindi ko na kaya ang nakaraan. Ang lahat ng nangyari, mas mabuti na tayong magkalayo. Hindi ko masabi kung ako'y nagngiti o umiiyak. Kaya mo rin ba talikuran ang pagmamahal natin, kahit pagkatapos ng lahat? Hindi na ito pagmamahal, sagot niya, boses na halos napuputol. Ito na ang pagbitaw sa sakit at takot. Pasensya na, Ramon. Nanatili ako, tinitigan siya habang naglalakad palayo, at sa bawat hakbang niya, ramdam ko ang pagkawala ng bahagi ng puso ko. Ang tiwala ko'y patay at dala niya ang bigat ng kasalanan namin. Tumalikod siya, iniwan ako sa karinderya. Ang mga tao sa paligid ay nagbubulong, si Ramon nakipagtagpo sa mangkukulam. Hindi na siya dati. Naririnig ko sila, ngunit hindi ko na maramdaman ang galit. Ang katawan ko'y pagod at ang isip ko'y naguguluhan. Joel, bulong ko sa hangin, ang pangalan niya'y parang alon sa aking isip. Bakit mo iniwan ang lahat, bakit hindi ka na bumalik? Tahimik. Ang karinderya, dati puno ng tawanan, ngayon ay parang libingan. Ang mga mesa, ang amoy ng ulam na iwan lang ako, mag-isa, hawak ang mga alaala ng nagdaang gabi. Ramon, bulong ng sarili ko, ito ang wakas pero hindi ang katapusan ng anino sa loob mo. Humina ako, pinilit kalmahin ang sarili. Ang dilim ay nawala sa paligid, ngunit ramdam ko pa rin ang mga matang nagmamasid, nag-aabang sa bawat kilos ko. Baka ako na mismo ang susunod na aswang, bulong ko, nanginginig sa lamig. Baka ang puso ko ang sarili ko ang susunod na lulon sa dilim. Tumayo ako sa gitna ng karinderya, tinitigan ang paligid, at sa bawat hakbang, naramdaman ko ang bigat ng pag-iisa. Ang mga halakhak, ang sigaw ng mga aswang parang nasa aking isip pa rin, nagbabantay sa bawat galaw. Hindi ko kaya, bulong ko, hawak ang dibdib. Ngunit kailangan kong manatili rito, kailangan kong maghintay, kailangan kong sumaksi sa sarili kong mga anino. Bumalik ako sa counter, nilingon ang mga mesa. Ang mundo ay tahimik, ngunit alam ko ang gabi ay hindi pa tapos. At sa bawat gabi, may nagbabantay at ako'y nag-iisa. Huminga ako, at ramdam ko ang bawat patak ng pawis sa noo. Ang sugat sa puso ko ay patuloy, ang tiwala ko'y nawala na. Ngunit may kakaibang kalmadong dumating, ang katotohanan na kahit nag-iisa ako, buhay pa rin ako. Ramon, bulong ko sa sarili ko, hawak ang braso ko, ang mga anino ay nandoon ngunit pipiliin ko pa rin ang liwanag. Kahit mag-isa, kahit sugatan, kahit wala ng kasama. Nakatingin ako sa labas ng bintana, sa dilim ng gabi, at naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin. Ang mga bituin ay kumikislap sa kalangitan, parang nagpapaalala, kahit may anino, may liwanag pa rin. Mag-iingat ka, bulong ng sarili ko, at kahit sino ang dumating, kahit sino ang sumubok, hindi nila malalaman ang puso ko. Ako pa rin ang may huling salita. Tahimik ako sa karinderya, ang mga alaala ng Liza, Joel, at Aling Sabel ay bumabalik sa isip ko. Ang galit ay naglaho, ngunit ang sakit ay nandoon pa rin. Ang puso ko'y sugatan, ngunit nanatili akong buhay. Ang dilim ay nandoon pa rin, bulong ko sa sarili ko, ngunit pipiliin ko ang liwanag kahit mag-isa. Kahit ako na ang susunod na aswang. Huminga ako ng malalim, tumingin sa paligid, at naramdaman ko ang katahimikan. Ang gabi ay mahabang saksi sa lahat ng nangyari, at ako'y nanatiling nakatayo, mag-isa ngunit matatag. Ang karinderya ay tahimik, ang mundo'y tila bumalik sa normal. Ngunit sa loob ko, alam ko, ang anino ay hindi mawawala. At sa bawat gabi, nararamdaman ko pa rin ang mga matang nagmamasid. Ngunit pinili ko ang liwanag. At sa kabila ng lahat, kahit nasugatan at nag-iisa, ako'y buhay pa rin.